Yung kami gawin po kanini, parang dami na po rin kami. At doon kinumpos, gandang Kapampangan. Original. Yan po, metong yan po kami kinumpos ng buong Manalo. Way back 2005 po. Yes. Ano po, yung gandang idalip ni, yung partner, yung Hamba, ang musikero. Yan po, yan. Mahilig makikiram ng kanta kaming radyo. Ang iyang kintunaw na muling manungkin payo. Palamo musika ng daramdaman ko. Manggangin hiling ko pamuring magkanta. Biskat man pang lokal mo yung boses kong darala. Minsan di na dapat mamundas yung musika. Kaya may abekin ka kong gitara. Aniya ko kabalen, inka kong pagdiduang. Tingka akong ganda, lubos yung pagtsagan. Uling metuhin ka kong panikwanan. Nang ikayong alibang dakongan. Kaluluko mo as na kong kaligaya. Otang makayarap na kong pusang darimasa. Nilang lako kung ang bagal kitang pamakanda. At lalong-lalo na nang papalakpak na. Tutup metong kumong habang ang magpasundo. Mangarap makilala ketingin balet na mo. E kung akalingwa ting amano ng tatangko. Nang naong magtsaga at hiliyang asenso. Aliya o kawalen, ingka kong akituwang. Ding ka na kong kanta, lubos yung pagtsaga. Uling metong muling ka kong panikwanan. Na ikayong alibang dakongan. Ayan po yung kantang hamak ang musikero. Nung una ka rin, yung meto ka mong pakakalulu, mayayari kang gawang kanta, mayayari kang makilala, mabiro kaya, makanya po yung temang, di ka na kung belang ka sa kantang ini, hamak ang musikero. Anya o kabalen, ingka kong pakituwang. Di ka na kong kanta, lubos yung pagtsaga. Uling metong muhin, akong panikwanan. Na ikayong alibang dakongan. Ingkanta ko ngayon ang pangkeke kayo. Keko hanggang makiramdam. Lalo na keko magdamalen mo. Uri kong isangin, mabilog kaya to. Lading lahing Kapampangan, atin lang nagwetalen ko. Uri kong isangin, mabilog kaya to. Lading lahing Kapampangan, atin lang nagwetalen ko. Salamat po. Sugatang original compose. At syempre may request na pong anong song ang inyong taming ini. Kimi, pwede nga pong Balamo. Okay, Crisotan. sapat siya, anong ko rin, po yung kapupot ang idalit may galeme, asan de pong Crisotan, Ngini. yung Kapampangan. Pero influensya po nung ibang kumeng kanta, asan de pong sapat siya. O pulong sa. O pulosa, yung sapat siya po, nung atwalang mga kantang pulusador, May lalaban na. nalaban na po, yung metong tema niya po. Ini may labang kata. O yun po, piniliming
Ilabanan, hindi ka nakapartner. Actually po, taga na po yung labanan kanta, ting Babae lalaki. babae lalaki, marin na mapali, mataba pa yan, ting tomboy, O, bak na. Sisi o manok. Pwede po, Pangit na ng gawin lang. panuman ni pungini yan po yung salo yung migit. Ketuan o intay na lang. Wow, bagay tayo nakagawa. O, sige. Sana na po basan biya, may po may muna na po. Sige. Alright, yeah. Sino Juan Festival? Happy anniversary. Kakong kapatner, niya apurma, nung makatayos na, kinyerang pulosa, pero panwalang kun, ing malaw tiya pa, kening bang manalo, ketang rima-rima, takal niya pa kanan, saku-sakong nabiyas, bayunes ang butang, ining matuwang pantas, may ngariting sabong, matuwa na akong Texas, veterano na ako, emo na asinda. Kening kalaban ko, ngeni kumanwala. Madaldal ya anting, may kayas halila. Ngeni panwalan ko, tutuin balita. Ano? Ingkatliyang tarat, kikayang bunganga. Aniya palake ko, lang bisang lumaban. Uling ikakado, sosobra kayabang. Ngeni ke kamatwa, ke kakupakiduwang. Mamili kang paksa, bata ng milaban. Bayu ya pang sibol, king manamon kapo, kambing yang dadakdak, anti yang mong loro, pala na siguro, apayatras na ko, king keteng labanan, king pamat basul ko, huling makulit yan, king kapo manamon, patulan ko nepa, bayang may kondisyon, na yata balo, may tungkong ganaron, kaya rimi paul, yan ken poros bukol, wapi labanan te,
kapapali, kulang kapapukal, sinandok ingwali. Samantalang ako, kay piling tuto, mamusal-musal ko, nang ameluto, itanong king nabiyas, binawa karago, at bakang mapangan, baywan na kapamo. Besa mo ni! In anak mulaya, maging nano pa man, yan namong katuan mo, yaing kapupusan, bayo kamisagsan, Oh, king pampang ning katuan, dumalan ka pa mo, hindi kaya nakan, nung wari kekatang, masamyog sampaga, ako itang mumong, bayo kang mamorma, ikasampaga kang, lanta at lanat na, na malyarin pie, kanino? king metong dalaga, ako mabanglumong, Aro? salang sa limuya, ikalimbag na kang, Ano? bangke mayayagnas, sariwa kong likod, Oy? bakan king damula, Oh, ika matuwa na kang, ano? panyong palking lawas, Dali, tutuna mong itang mula, nukaring na kaman, meniman at minsa, nung alagang matuwang, tata ang panginda, lunto ka mo kaya, ketiking masala, nung wariking Texas, matuwa kong balulang, malutong ko barok, mamaksing matapang, itanong warisa, king kawewe kwayan, metutod kang mura, agad kang bukbukan, bunga kong malulot, mayumong kapaya, masalpak kang biyabas, manalasing pina, sigsag kulinamnam, malulot alang ka, ika manggang maslam, bubot at sagiwa o nini. ingkay nakan ko, nung kekang taguran, bubot pat sa giwa, masalpak at maslam, nung ikang gananda, Oh, alang kapinisyan, bakit? anti niya mo waring, may purgaing mengan, nung kekang damulag, kalakyan kang matuwa, at ing matadero, Oh. sukat ng idala, at nung wari naman, karetang makina, Makina? panay ang titirik, kay andar papalya. Nang ngamot ka na ako, matuwa kong damulag, ika bisero kang, sususubang gatas, nung wariking saken, gagawan balangkas, hingke kang makina, sure pa sa salpak, anya kalaban ko, surrender nakasa, sabihan mo ka na ako, nakabisa, nung lumaban ka pa, lalo kang miraksa, pota kaya rito, lunto kang mulala. Ali ko surrender, oy Mr. Manalo, anti mong kainakan, pilit lumaban ko, Alam ba niya? eling oras ay di, arap ng publiko, ariyan ko nebarat, ining kalaban ko, Yaman na. kaniyang ken katuan mo, kakong susugraduan, Oh, ala na kang buka, king alwang labanan, nung sakali puri, Oh. mukumang pagluluan, Pagluluan? hoy matuwang mabulok, naka katulan, hindi kang amanong, kay ba't mo pang pisya, may bug na kong mailing, ang popang sa dapdap, king amanong ay nung biyasa kang sanak, kung na kailangan,
At kekong hatulan